Ako po si Carlsen Ray Diaz. So, mas kilala ako sa Ray. Ako nagmamay-ari nitong farm. Pinahiram ako nung kapitbahay namin ng 500 square meter lang noon. Likod bahay lang. Yun, nagtanim-tanim ako. So, naranasan ko ng as in, ako talaga yung nagbubungkal ng lupa. Hanggang yung pagtatanim, pagdidilig. Lahat yun, naranasan ko ng ako lang talaga mag-isa. Then, pinopost ko sa Facebook. Habang pinopost ko siya, hindi ko alam na yung mga friends ko pala, natutuwa na dun sa ginagawa ko. May lumapit sa aming Korean. Gusto nga niya magpatanim ng mga gulay na kailangan niya. Doon nag-start yung napalaki namin at nagtanim na kami ng maramihan. Hindi na ganun kasi kahirap para mapag-aralan yung mga ganitong sistema dahil nandiyan na yung internet eh. Sabi nga nila, saan ka natuto niyan? Saan ka nag-aral? So binibiro ko na lang sila. Sabi ko, graduate ako ng YouTube University. Saka ng Google Research Institute. Yan, dyan ako nag-masters naman. Malayo sa mundong ginagalawan ko dati kasi sa music. School, sa theater, ganon. Laging malamig. Pero dito, biglang mainit. Trabaho ko. Gusto ko naman talaga siya kasi passion ko yung music. Dahil nagkaroon na tayo ng family, mas priority sa atin yung pagdating sa financial. Sabi nung iba, bakit farming? Bakit yun ang pinuntahan mo? Di ba sa atin sa Pilipinas, pag sinabing farmer, yan ang mababa. No? Pero yun ang gusto kong mabago sa pananaw ng especially yung mga millennials ngayon. Nakita ko, may pera, pwede siyang pagkakitaan. Hanggang unti-unti, napalaki ko yung farm. So from 500 square meters, ngayon nasa 6 hectares na siya. So malayong-malayo dun sa kinikita ko nung nagtuturo pa ako. Sa ngayon, yung farm natin is 4 years na at meron tayong 10 empleyado. Ang maganda ron, bukod sa nabigyan natin sila ng permanenteng hanap buhay, natutulungan din natin yung mga pangangailangan ng pamilya nila. Kagaya nung isa kong worker na meron siyang dalawang anak, nabigyan natin ng scholarship yung dalawa. Nasasalamatan ko, number one, is siyempre yung Panginoon. Dahil siya yung nagbigay sa akin ng kaalaman, saka ng daan para makilala ko yung mga iba't ibang tao sa larangan ng agrikultura. Yung misis ko, no? So, siya yung unang naniwala sa akin. And then yung mga kaibigan ko, no? Hindi naman actually talaga sila yung mga close friends mo eh. Pero magugulat ka, sila pa yung mas unang naniwala sa'yo. Para sa akin, para maging successful ka sa agribusiness, unang-una, kailangan maging passion mo muna siya eh. Susunod na lang talaga lahat. Eventually, parang hindi na siya trabaho para sa'yo. Kailangan samahan mo rin talaga ng sipag, no? At tiyaga. Sa ngayon, kumbaga, yung mga gusto mo, mas nakukuha mo na siya. Maganda talagang pagkakitaan yung farming.